So what's up mga brad, ito po ang aming tinatawag na D12 to D15 mid-high full range SRX clone. Yan po ay in-order ni Mr. Customer na taga Santander South ng Cebu. At ito po si Mr. Customer. MCB Cebu Box Maker. At ito po ang time na nandito na po ako sa Cebu City South Bus Terminal. At yan po ang ating suking porter. At yan po ang time na nandun na po sa running board ng series bus ang ating item. At ito po ang series bus na kinargahan po natin patungo ng Santander South ng Cebu. Yan po ang plate number, yan po ang body number. Ayan, tapos na po ang isa. Yan po ang ating SRX na clone. D12 to D15 yan na box. At yung isa, sinisit up pa po sa ating kasama. Ayan po ang ating ginagamit na terminal. Yan po ang tinatawag namin na post terminal. Yan. At ito po ang ikakabit natin nitong box na to. Yan. PE 1 to 50 ang magsilbing mid. At yung driver unit naman ay BCS 450. Baka may oras pa po tayo ngayon. Pagkatapos nito, baka maka sound test po tayo mga brad. Yan. Kasi ito lang naman yung isa ang tatapusin. Tapos naman yung isa. Baka may oras pa tayo ngayon mga brad. Baka pag video okay pa tayo ngayon. Yan, may nakaabang na po. Ang nakagaganda po nito nga box nito mga brad ay meron pang plunger. Yan, naka rubber footing para hindi po ito masagad sa sahig. Yan po ang driver unit, kinabit na. At meron pang protection. Ayan, nakapurma na po ang tweeter horn. This is MCB Cebu Box Maker. MCB Basta speaker box ang isgutan, aba, dito ka na. This is MCB Cebu Box Maker. Owned in Venice by Mr. Perry and Jolly Tabulong. This is MCB Cebu Box Maker. The best! MCB Cebu, the best! With contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287. This is MCB Cebu Box Maker. Ang dami pong termino nito mga brad. Merong speaker grill, merong speaker cover. Yan po ang presyo niyan mga brad. Ayan, napaka-presentable po ito na box mga brad. Lalo na po kapag may stand, speaker stand or tripod stand. Napaka-presentable po ito. Hindi ikahihiya po pag may bisita po tayong dumayo. May original po ito na screen mga brad. Kagaya nito, pero mas maganda po itong original. Kasi ito, imit lang po ito eh. Yung original nito ay merong foam. Hindi makikita yung sa loob. Yung ginagamit natin ay imit lang po to. Yung original nito, kung hindi po ako nagkamali sa presyo, nasa 1,300 yung isa. Pero meron po silang logo dito. Merong nga pangalan. So yun, ipa-plaster po muna natin kung bagay ba. Yan, napakagandang tingnan po mga brad. So ngayon, mapakinggan na po ninyo ang aming sound test. Sound test, sound check, sound test. Yan lang po ang connection natin dito mga brad. Ayan. Kasi wala po tayong mahaba na wire. Isa lang po ang source natin galing sa amplifier. Yan po ang amplifier. So isa lang po ang papunta dito sa box. At dito po tayo kukuha ng source sa kabilang box. Yan. Bale, series connection po. So yun lang ang mic lang po muna una nating ititesting. Sound test. Hello, mic 1, mic 2. Sound test. Hello, hello. Hello, mic 1, mic 2. Try natin. 5,